bagyong mga dumaan sa atin. Ayan o guys. Ayun. Ayan. Tapos guys, naglalandslide din pala dito. Na kami sa Kuan, sa Quirino. Kasi yung nung papunta po kami madami kaming nalagpas ang mga bayan-bayan. Kaya doon magdarang.
Jeep, di ba yan? Team Yuna, Jeff! digital lo. Ay. Ay, nagkano ating lugar sa pinatanong kayo na ngayon. Doon may ninong. Sabay bili na lang din tayo para hindi nakakaya. Doon mo ilinong sabi ko. Bilagan mo lang kimotoran. Sika ako na ang papel. Pamit na yung kimotoran ng bilag.
May bili na kayo. Mamon, baka kay Dag Solo. Ha? Kay Dag Solo siguro. Mag-video ka man. Amon. Diyan yung lifetime mo. Wala ate. Ito yan. Wala nga nawawala. Again. Amuyo ba? Maalala yung pa yung pinagkuhan kayo talaga? Oo.